po, ito ang special coverage ng UNTV sa kasalukuyang krisis sa kalusugan na nararanasan sa bansa at sa buong mundo. Narito ang ating headlines. Pangulong Rodrigo Duterte aprobado na ang 4.506 trillion pesos 2021 proposed national budget. UP Octa Research, suportado ang panawagan ng medical societies na ibalik sa mas mahigpit na quarantine restrictions ang Metro Manila na at kalapit na lalawigan upang hindi maabot ang 150,000 na projection ng COVID-19 cases sa bansa sa katapusan ng Agosto. Pangulong Duterte pupulungin ang ilang miyembro ng gabinete ngayong araw kaugnay ng apela ng medical community na ibalik ang Mega Manila sa enhanced community quarantine. Isang mambabatas, hinimok na bigyan ng QR code ang lahat ng mga Pinoy para mabilis ang isasagawang contact tracing. At 260 mga bata at staff ng isang camping site sa Georgia, USA, nagpositibo sa COVID-19. Tayo po ay sabay ang napapanood sa social media accounts ng UNTV at sa 1,935 satellite monitoring centers nationwide. Sabayan din po tayong napakinggan sa Radyo La Verdad, 1350 ang UNTV Radio. Una sa mga balita, aprobado na ni Pangulong Rodrigo Duterte ang panukalang pambansang pondo para sa taong 2021 na nagkakahalaga ng 4.506 trillion pesos. Ayon po yan sa Department of Budget and Management. Narito ang report ni Rosalie Cos. Matapos ang special meeting sa Development Budget Coordination Committee noong July 30, 2020, aprobado na ni Pangulong Rodrigo Duterte ang proposed national budget para sa taong 2021 batay sa anunsyo ng Department of Budget and Management. Nagkakahalaga ito ng 4.506 trillion pesos na mas mataas ng 9.9% sa pambansang pondo ngayong taon na 4.1 trillion pesos at katumbas ng 21.8% ng gross domestic product o GDP. Nakatuon ang panukalang pambansang pondo sa mga proyekto at programang pagtugon ng pamahalaan sa COVID-19 pandemic, partikular na sa pagpapabuti ng healthcare systems ng bansa, pagtitiyak ng food security, pamumuhunan sa public at digital infrastructure, at pag-agapay sa mga komunidad sa panahong ito ng krisis sa kalusugan. Pagtitiyak ng Department of Budget and Management, bawat piso sa 4.506 trillion 2021 proposed budget ay dumaan sa ilang budget hearings at konsultasyon sa mga ahensya ng pamahalaan. Kasunod naman nito ay isa sa pinal na ng DBM ang 2021 National Expenditure Program at iba pang budget documents para maisumite sa Kongreso bago ang 30-day constitutional deadline. Rosalie Cos, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. Pupulungin ni Pangulong Rodrigo Duterte ngayong araw ang ilang miyembro ng gabinete kaugnay ng apela ng medical community na ibalik ang Mega Manila sa enhanced community quarantine kahit sa loob ng 2 linggo. Ito ang inanunsyo ni Presidential Spokesperson Harry Roque. Kagabi, pinulong na ni Executive Secretary Salvador Medialdea ang ilang cabinet members at nagsumite ng rekomendasyon sa punong ehekutibo hinggil sa issue. Umapila ang medical community na ibalik sa estriktong community quarantine ang Metro Manila at kalapit na lalawigan dahil sa patuloy na paglobo ng kaso. Ibig din nilang magbigay ng pagkakataon ang mga medical frontliners na makapagpahinga at bumawi sa matinding kapaguran dahil walang tigil na ang admission ng COVID-19 patients sa mga ospital. Suportado ng UP Octa Research ang mga panawagan ng medical frontliners sa bansa sa pagbabalik ng mas mahigpit na quarantine restrictions sa Metro Manila at kalapit na lalawigan. Ito ay upang hindi na rin maabot pa ang projection nila na 150,000 COVID-19 cases sa Pilipinas sa katapusan ng buwan ng Agosto. Narito ang report ni Aiko Miguel. Pabor sa paghihigpit ng quarantine restrictions sa bansa ang UP Octa Research. Ang mungkahi ng grupo, isang buwan na ECQ lalo na sa mga lugar na matataas ang kaso ng COVID-19 gaya ng Metro Manila.
Ito'y upang mapababa ang kaso sa bansa at magkaroon ng flattening the curve gaya ng ginawa sa Cebu City, kung saan ibinalik sa ECQ ang lungsod upang mapabagal ang pagdoble ng kaso. Ayon kay Dr. Guido David ng UP Octa Research, nasa 1.45 ngayon ang R-naught sa Metro Manila. Ang R-naught ang batayan ng bilang ng pagdami ng nahahawa ng virus. Dapat anyang mas mababa sa 1 ang R-naught upang hindi tuluyan ang paglobo ng kaso sa Pilipinas. It's possible to flatten the curve within 30 days kasi that's what happened sa Cebu. Sa Cebu, the R-naught was around 2 and then after 30 days of ECQ, napababa na and it's currently 0.8, so it's less than 1. So the flattening curve. Suportado rin ng UP Octa ang panawagan ng medical societies na mabalik sa ECQ ang Metro Manila at Karatig na lalawigan. Lalo na anyat simula Webes ay pumapalo sa 4,000 at higit pa ang naitatalang kaso araw-araw. Ang paghihigpit ng restrictions sa Mega Manila ay makatutulong upang makahinga at makapag-isip ang mga frontliners at hindi lalong mapuno ang kapasidad ng mga ospital. Sa ganitong paraan anya, hindi rin maabot ang projection ng UP Octa na mahigit 100,000 kaso sa katapusan ng Agosto. Projection right now is at least 150,000 cases by end of August. Sa Metro Manila, it went down, pero medyo tumataas na naman ngayon. So it's around 1.45 sa Metro Manila. Yeah, we're seeing mga 3,000 deaths by end of August. Medyo mas mahirap i-project yung deaths kasi nagbabago-bago yung, nag-improve yung death rate. But at the same time, there's also a lag in reporting deaths, mga 2 to 3 weeks. So in other words, pag may increasing numbers, yung increase in deaths will come. Ayon pa kay Dr. David, kailangan i-recalibrate ng pamahalaan ang mga estratehiya upang malaman kung saan talaga ang bulto ng pinanggagalingan ng hawaan. Dapat anyang huwag munang buksan ang gyms, salons, buffets at dine-in services dahil kadalasan dito nagmumula ang active transmission ng COVID-19 batay sa mga ulat simula nang nagluwag ng restrictions sa Pilipinas. I have to caution people na when we flatten the curve, hindi tapos na yung laban. We have to sustain the gains we made. So if they don't want to go back to MECQ or ECQ, at the least, huwag muna tayo mag-reopen ng certain sectors, especially those more of leisure lang naman yung purpose ng business sector. Aiko Miguel, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. Sa kabila ng tumataas na kaso ng COVID-19 sa Davao City, mananatili sa Modified General Community Quarantine ng lungsod hanggang August 15. Samantala, tatanggalin ang ipinatutupad na curfew hours at paggamit ng food and medical pass. Narito ang report ni Lucille Lioren. Batay sa original na rekomendasyon ng Interagency Task Force on COVID-19, dapat ay ibalik sa General Community Quarantine ang Davao City. Subalit ayon kay Mayor Sara Duterte Carpio, umapila siya sa IATF na manatili sa Modified General Community Quarantine o MGCQ status ang lungsod hanggang sa August 15. To want to stay in MGCQ because ang ato ang target kitang tanan diri sa Davao City, no, dili lang ang City Government of Davao, but of course ang City Government ang lead, no. Ang gusto nato mahitabo may is that everybody goes back to their lives under a new normal setup. Samantala, simula bukas, tatanggalin na ang paggamit ng food and medicine pass at curfew hours sa lungsod. Ang paliwanag ng alkalde dito, dapat ay matuto na ang publiko na mag-self-regulate at maintindihan na hanggat wala pang bakuna laban sa COVID-19, ay dapat manggaling mismo ang pagdisiplina sa sarili. Kani, i-lift na to FM pass, i-lift na to ang curfew, tanaw na to ang self-regulation sa mga tao. Dagdag pa ng alkalde, ikukonsidera niya ang pagtanggal sa liquor ban ngayong Setyembre 1 at pagbubukas na muli ng sikat na Rojas Night Market. As of August 1, 2020, 5 PM, 909 na ang kumpirmadong kaso ng COVID-19 sa Davao City. 279 nito ang active, 590 ang gumaling na, at 4 na po ang nasawi. Lucilio Ren, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.
Isinailalim sa localized enhanced community quarantine ang Police Regional Office 3 dahil sa mga pulis na nagpositibo sa COVID-19 sa siyudad ng San Fernando, Pampanga. Narito ang report ni Leslie Widem. Kinumpirma ni Police Regional Office 3 Director Police Brigadier General Rodel Sermonia na nagpositibo sa coronavirus disease 2019 ang 18 PNP personnel at isang civilian personnel sa Police Regional Office 3 sa Camp Oliva, City of San Fernando, Pampanga. Ito ay matapos na sumailalim ang mga ito sa swab test noong Huwebes. Dinala ang mga ito sa quarantine facility. Nagsasagawa na rin ng contact tracing sa mga nakasalamuhan ng mga nasabing PNP personnels. Identified ang Camp Olivas kung saan naroon ang PRO 3 office bilang critical zone. Dadaan rin ito sa 48 hours na localized enhanced community quarantine simula August 2 hanggang August 4, 2020. Kasama rin sa isinailalim sa localized enhanced community quarantine ang Barangay San Nicolas na identified naman bilang containment zone. Ito ay upang makapagsagawa ng masusing contact tracing ang mga medical services unit ng PNP at disinfection. Ang mga symptomatic close contacts ay agarang isa sa ilalim sa testing, habang ang asymptomatic close contact ay isa sa ilalim sa mandatory 14-day home quarantine. Leslie Widem, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahalagahan. Ibinungkahi ni Deputy House Speaker at Bagong Henerasyon Party List Representative Bernadette Herrera na bigyan ang lahat ng mga Pinoy ng QR code para sa mabilis na contact tracing. Narito ang report ni Vincent Arboleda. Hinihimok ni Deputy House Speaker at BH Party List Representative Bernadette Herrera D ang Philippine Statistics Authority, Department of Information and Communications Technology at ang Interagency Task Force na mag-develop ng isang sistema para mabigyan ng lahat ng mga Pinoy sa bansa ng QR code. Dapat din anyang isama ang mga establishmento na mabigyan ng QR code. Ayon sa mambabatas, kaparehas anya ito sa ipinatutupad ng DICT na rapid pass na ginamit noon sa mga checkpoints. Ayon kay Herrera, makakatulong ang mga QR codes na ito sa contact tracing at maaaring magsilbi na quarantine pass ng isang individual. Ipinapatupad na rin anya ito sa ibang bansa katulad ng Thailand. Kung wala naman anyang smartphone, maaari rin anyang tulungan ng DICT ang mga barangay para makalikha at makapag-print ng QR code. Dapat din anyang may mga QR scanner ang mga establishmento katulad ng mga fast food para hindi na kailangan pang maglista ang isang tao tuwing papasok at bibili rito. Ang naturang pahayag ni Herrera ay inilabas matapos hingin ng mga healthcare workers sa pamahalaan na ibalik sa enhanced community quarantine ang Metro Manila dahil sa tumataas na kaso ng COVID-19. Sinabi rin ng BH Party List Representative na maaari ring ipatupad ang ECQ sa Kamaynilaan sa pamamagitan ng paglalagay sa ECQ ng mga cluster ng mga barangay, city blocks o buildings na mayroong mataas na kaso ng COVID-19. Vincent Arboleda, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. Uumpisahan na sa Miyerkules ng House Committee on Public Accounts sa investigasyon sa umano'y anomalya sa PhilHealth na kinasasangkutan ng mga opisyal at tauhan nito. Ayon kay chairman o sa chairman ng komite na si Anak Kalusugan Party List Representative Mike Defensor Impetado ang nagbitiw na anti-fraud legal officer ng ahensya na si Torson Keith na siya nga nagbunyag ng umano'y katiwalian sa PhilHealth. Si Keith din ang nagsabing hindi dapat singilin ang kontribusyon ng mga overseas Philippine worker. Ayon kay Defensor, sa COA audit report noong August 2019 ay tinawag ang atensyon ng PhilHealth dahil sa pagtaas ng case at reimbursement claims ng mga miyembro sa Rizal at Metro Manila para sa sakit na pneumonia, urinary tract infections, acute gastroenteritis, sepsis at iba pa. Kasama sa imbestigahan ang pagpapatupad ng fixed case rate system kung saan posibleng masingil ang PhilHealth ng halagang mas mataas sa halagang aktwal na nagastos ng pasyente. Mula sa 98,232 COVID-19 cases kahapon, umabot na ngayong araw sa 103,185 ang kabuuang bilang ng kaso sa bansa. 5,032 ang nadagdag na mga bagong kaso.
Ito na ang ika-apat na araw kung saan naitala ang pinakamataas na bilang ng mga nahawa na nakamamatay na virus sa loob lang ng isang araw. 301 naman ang nadagdag sa mga gumaling. Kaya ang COVID-19 recovery sa bansa ay 65,557 na. 20 ang naitalang death cases ngayong araw o sa kabuuan ay 2,058 na ang namatay sa COVID-19 sa Pilipinas. Samantala, 95 na ang licensed testing laboratory sa bansa. Ang bilang ng mga Pilipinong sumailalim na sa COVID testing ay nasa 1,453,038 na sa kasalukuyan. Dumating na sa Navata City ang mga printed self-learning modules na pinondohan ng 15 milyong piso. Ito ay gagamitin ng mga pampublikong paaralan sa lungsod para sa distance learning ngayong may COVID-19 pandemic. Simula bukas hanggang August 7 ay magsasagawa ng division-wide simulation ng distance learning classes para masubok ang kakayahan ng mga paaralan sa darating na pasukan. Pangungunahan bukas ni Mayor Isko Moreno Dumagoso ang pagpapasinaya sa bagong 34 na Manila Connect o Wi-Fi kiosk na nakalagay sa University Belt sa Manila. Kasama ng alkalde ang Eastern Communications bilang private sector partner sa proyekto. Ang Manila kiosk ay kayang makapagbigay ng hanggang 200 Mbps na internet sa 100 users na sabay-sabay ng libre. Makatutulong din ito sa publiko para sa libreng local phone calls, emergency hotline call, paghahanap ng lokasyon o direksyon sa pamamagitan ng pag-browse sa internet. Unang binuksan ang Manila kiosk sa Bonifacio Park noong Agosto ng nakaraang taon. Una nang sinabi ni Mayor Isko na magpapakalat sila ng Manila Connect o Wi-Fi kiosk sa lungsod dahil na rin sa mataas na demand nito ngayon. Sasailalim sa disinfection ang tanggapan ng People's Television o PTV dahil sa bagong COVID-19 cases. Narito ang report ni Rosalie Cos. Nasa 5 na ang active COVID-19 cases ng People's Television o PTV, ang media organization na pagmamay-ari ng gobyerno. Dahil dito, sasailalim sa total disinfection ang tanggapan nito at mga pasilidad sa Quezon City at pinayuhan ng mga empleyado na mag-work from home. Karamihan din ng broadcast operations personnel ay sasailalim sa reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR test ngayong linggo. Dahil dito, limitado lamang ang mga programa ng PTV na sasaimpapawid simula August 3, araw ng Lunes, kabilang na ang Presidential Spokesperson Briefing, Department of Health Briefing, Public Address ni Pangulong Rodrigo Duterte at ilang news programs. Sa isang advisory, tiniyak naman ng PTV na ipagpapatuloy nito ang pagbibigay ng impormasyon sa publiko at ibabalik ang regular programming bago o sa August 17. Rosalie Cos, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. Papatawan ng multa ng Muntinlupa City Government ang mga individual na mahuhuling hindi nakasuot ng face mask, ngunit nasa labas ng kanilang tahanan o nasa mga pampublikong lugar. Alinsunod sa Muntinlupa City Ordinance No. 2020-109, 300 piso ang multa sa unang paglabag, 500 piso naman sa ikalawa at 1,000 piso sa pangatlo at sa mga susunod pang paglabag. Ang mga minor de edad naman na mahuhuli ay bibigyan ng mahigpit na babala sa unang pagkakataon ng paglabag. Pagkakatanggal sa Muntinlupa Scholarship Program o 300 pesos na multa kung hindi bahagi ng MSP at 500 piso naman sa third and consecutive offenses. Hindi naman obligadong magsuot ng face mask ang mga nasa loob ng kotse o sasakyan kapag nag-iisa lamang. Subalit mahigpit o magiging mandatory na ang pagsusuot nito kapag may kasama sa loob ng sasakyan. Paalala rin ng Muntinlupa City Government sa pagsusuot ng face mask, iwasang hawakan ng kamay ang mask at labhan araw-araw ang face mask na gawa sa tela. Magre-resume na bukas, August 3, ang partial operations ng Pasig River Ferry Service. Kabilang sa mga ferry stations na bubuksan ay sa Pinagbuhatan, San Joaquin, Guadalupe, Valenzuela, Loton at Escolta.
Libre pa rin makasasakay ang publiko dito basta sumunod lamang sa mga itinakdang health protocols. Upang matiyak naman ang kaligtasan ng mga pasahero, nagsagawa ng massive disinfection sa bawat estasyon at ferry boat. Naglagay na rin ng floor markings at stickers sa bawat ferry station para masiguro na may patutupad ang physical distancing. Nagkaroon ng outbreak ng coronavirus disease 2019 sa Camp High Harbor, isang sleepaway camp para sa mga bata sa estado ng Georgia sa Amerika. Ayon sa US Centers for Disease Control and Prevention, nasa 260 mga bata at staff sa camp ang nagpositibo sa COVID-19 test. Ayon sa ulat, sumunod ang mga tauhan ng camp sa ipinatutupad na safety measures tulad ng physical distancing at palaging pagdidisinfect ng lugar. Ngunit hindi nila nagsuot ng mask ang mga camper. Sa ngayon ay pansamantalang isinara ang sleepaway camp. Kinagigiliwan ngayon sa Mexico ang isang bagong paraan upang makita ng mga kaanak ang isang bagong silang na sanggol sa kanilang pamilya. Kung ano ito, alumin natin sa report ni Charisse Longboen. Patuloy pa rin ipinatutupad ang physical distancing at iba pang minimum health protocol sa iba't ibang bahagi ng mundo upang maiwasan ang pagkalat ng coronavirus disease. Kaya naman marami sa mga magkakaanak ang madalang na ring magkita-kita. Sa Monterrey, Mexico, nauuso ngayon ang isang kakaibang paraan upang maipakita ng isang ina ang kanyang kapapanganak na sanggol sa kanyang mga kaanak nang hindi lumalabag sa health standards. Ito ay ang mobile cabin. Maaari itong rentahan ng $40 o halos 2,000 piso kada oras. The cabin is brought and parked at the venue where people are able to drive by in a caravan. And after that, the closest relatives are able to get down, such as the godparents, grandparents, with social distancing, and they are able to get close to the window. Puede acercar al cristal, no? Ayon sa may-ari ng kumpanya, naisip niya itong gawin matapos na manganak ang kanyang asawa noong Hunyo at nag-aalala siya na hindi maipakilala ang sanggol sa 95-year-old na lola nito. Ikinatuwa naman ng ilang new parents sa syudad ang ideya na ito. Yes, the truth is it's very safe because only her mother and myself are inside a cabin with the necessary care, with face masks, antibacterial gel, so the baby does not get infected. Mahigpit na ipinatutupad sa Mexico ang ilang health protocol dahil sa pagtaas ng kaso sa bansa. Kahapon na itala sa bansa ang pinakamataas na coronavirus cases sa loob lamang ng isang araw na umabot sa 9,000. Charisse Longboen, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. Mga kasambahay, kung meron po kayong na-miss na mga balita o nais nyo lamang na mapanood ang mga news program ng UNTV, maaari nyo po itong balikan at panoorin sa aming official YouTube channel. I-click lamang po ang subscribe button sa UNTV News and Rescue YouTube channel. Mapapanood nyo rin po rito ang iba pang news program ng UNTV, pati na ang iba pang video ng nag-iisang public service channel. Kaya click subscribe and share. Tuloy-tuloy pa rin po ang pagsiservisyo ng digital clinic na inilunsad ng UNTV katuwang po dyan ang Members Church of God International o MCGI. Sa mga gustong kumonsulta sa doktor, subalit wala naman pong kakayanan na makapunta sa ospital, tumawag lamang po kayo sa aming 24/7 hotline. Ang mga numero na maaari ninyong tawagan ay para sa mga Globe users ay 0915-189-7007. Para naman po sa mga Smart subscribers at ang Viber account ay 0918-438-8988 at sa San Cellular naman po ay 0943-411-8001. At yan po ang mga balita sa oras na ito. Manatili kayong nakaantabay sa UNTV para sa update kaugnay ng COVID-19 crisis. Ako po si Grace Cassin at dito sa UNTV, Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. Magandang hapon po.